Upan na yung mga asawa. Ano ba pa na? Mga to'y makapurot kusog. Ayay. Imbis maulian, tirang yapon. Ayay. Ya, napirmis doon pikhan. Pagkaulian. Aying-ingatan, aying-ingatan. Takot mo gabi ka. Opo. Dagat ano, hatlok ba no? Ya, hangin kusog igo ko sila no? Kung anong hangin nung ba, hindi mo magandang hangin. Kalit-lag. Hindi ka kusog. Pero na bulipanin ang hangin no? Pero dala nga ito, ano yung kuwanto na? Pero nakaka sa ikog mga mga mata. Yan, kurilog ba no? Gabi, nasa kukulang gabi eh. Sulok. Okay, kinaundang. Pero napalig na sa hangin. Ito, isa, dalawa ba itong yakin? Si Mama? Kusog kayo bang ulan? Ito yung dito sugan na. Siyempre ko, sa pato, manatat ko, nag-home service ko. Ano? Nag-video ko ba ito? Ang kaya to sa mga yung pang-alasan ko. Content ba? Pato? Ano mga palengke, ano ba? Palengke. Kaya happy daw yung pista sa mga besides. Hindi, pati na nagyarang ako yung kaya. Sa mga bato na nag-iisi ang sakong ipang bukos. Meron ba ito? Kadali? At ito kaya? Hindi kayo yun. Balik-balik yung Nabusog hangin. kayo ulan ba, no? Nabasa rin lang ba? Tayo man. Adlok yang hubon. daw ba?
Balik na rin cellphone mama. Balik na. Sa lapit yan. Yan naka-online. Nadara sa akin yun. Cellphone ako isa. Wala pa, tapos ko dinagulog. Ulan na.
naman. Kasi bulong-bulong ko. Tama lang, pero may galag yung ba?
Ya. Pagpasar na. Nagkaroon ng gugma di sa kamalay ko ha. Sa tiyan ninyo. Ah, pili ko. Sige, motor. Motor. Sige yan. Ang gunit. Ikaw ra, ikaw mabasa. Pagyan dumatulog siya. Ah, bawo ito na sa undan. Ang bunda, mino nakapon. Hindi na ba no? Hinairan, mga kadag. Hangin na. Hinay, bigay kayo. Gagangin. Yan na, mamaya na ka. Jesus, may maraming ligtas sa aking pansakit. Thank you for watching guys.